Hello guys! Ang tutorial natin ngayon is how to add trailer to your YouTube Premiere video using mobile phone. Punta lang tayo sa Chrome. Dito sa tatlong dot, select lang natin ang desktop site. Search lang natin dito sa Google, youtube.com. Enter lang natin. Ayan, lalabas na yung icon natin. Select lang natin yung icon. Piliin natin YouTube Studio. Tapos, pupunta tayo dito sa videos. Ito yung new upload ko. Isi-select lang natin siya. Edit lang natin sa may lapis. Yan, para ma-edit natin siya. Naka-private pa siya, tas gagawin natin siyang premiere. Ilalagay lang, pipiliin lang natin, set instant premiere. Tapos, isi-select natin yung schedule. Ayan, kapag okay na yung schedule, set as premiere. Tapos, idadan natin siya. Tapos, makikita natin, nakaset as premiere na siya. Merong plus sign, tapos set as premiere. I-click natin dito. Lalabas yung setup premiere, select trailer. Select lang natin. Lalabas yung mga video natin, yung mga short video natin. Mamimili lang tayo kung alin doon yung gusto natin gawin trailer. Ito ang pipiliin ko. Ayan, nakapili na ako ng aking trailer. Tapos dito sa baba, makikita natin, save. Yan. Kailangan natin itong i-save. Tapos, okay na yan. Ayan, makikita nyo, plus sign, edit premiere. Kung gusto nyo palitan yung inyong trailer premiere, pwede rin. I-press natin. Ayan siya. Ayan na kasi yung sinelect premiere ko. Kung gusto nyo palitan, pipili lang tayo dito sa may lapis. Lalabas ulit yung mga videos na pwede mong iselect as your trailer. Yan. Pero, yun pa rin kasi yung trailer na napili ko. Ayan, okay na sa akin yan. Yan, isi-save lang natin. Tapos, dito sa taas, isi-save lang natin.
Yan, huwag niyong kakalimutan mag-save. Punta lang tayo dito sa YouTube. Videos lang natin. Ayan guys, nakaset na siya as premiere. Check lang natin. Hello guys, ang tutorial na to is kung paano ba natin makikita ang ating list of subscribers. Ayan guys, gumana na yung kanyang trailer. Ayan, meron na siyang premiere trailer. Maganda rin ito kasi napeflex din yung mga old videos natin sa pamamagitan ng trailer. Napeflex siya. Thank you guys. Please don't forget to like, share, and subscribe LeilaniMelad. Thank you.